Wow, that's a good hole. Hala. Pistachios. Pistachios, expensive pistachio. Mahal yan. This one is a pecans. This one is a walnut. Oh wow, walnut. Nandito na tayo guys. I-check natin yung ating apples. Ayan o, kinain ng mga animalis o. Yan, kinain ng animalis. At ito, yan o, kinain din nila o. Yun doon, kinain. Yung iba hindi pa. So, okay lang dahil maglagay pa tayo. Doon o, naubos din doon. Maliit na lang. So, lalagyan ko na ano dito guys. Ito, nuts. Open na kasi ang nuts eh. Ito oh, sayang pistachios. Masarap to kaso open na siya. Kaya dito ko lang siya ipakain sa mga animals. Gusto yan ng mga animals. At saka ito guys oh. Premium walnut. Open na kasi siya eh. Oh. Pag open ko, tinignan ko, ginamit na. So, hindi na natin yan kainin. Ibigay na lang natin sa mga birds. Kukunin niya ng mga birds dyan. So i-check natin yan mamaya kung kakainin ba nila. Pero siguradong kainin yan dahil mga nuts yan eh. Ayan. Ang dami na nating pakain sa ating animals dito. Okay. Walnut at saka pistachio. Kainin na nila yan. Lami na, uy, masarap yan. Masarap yan na klase ito. Tignan nyo, masarap yan na klase na nuts. Uy, oh, isda. Ano, mag-ginaw pa? Uy, oh, ano, malamig pa. Oh, Malamig? bango. Oh, wow. Fish, guys, oh. Atlantic, oh. Wild. Atlantic fish. Wala na to. Wala. For baking. Oh, chicken, day? Chicken breast, guys. See? Wow, that's a good hole. Hala. Ngayon ay magluluto tayo ng fresh Atlantic pollock, or how do you call it? So that is wild. We got this in the dumpster. So they will be expired on February 27, and today is February 26. So we're gonna cook them now before they expire tomorrow. Ngayon guys, ay i-season na natin ang ating fish pollock. Ayan, wild fish pollock. It's a white meat. Ayan, lagyan natin ng salt. Whatever available lang guys. Kung ano available nyo dyan. So yan ang inyong ilagay. Yung available seasoning. Ito ang mga available seasoning ko dito. So, cinnamon. Lagyan, mahilig kasi ako sa maraming mga seasoning guys. Yan, cinnamon, coriander. Yan. Lagyan natin yan. Mabango yung, rosemary pala. Ito thyme. Mabango kasi yan eh. And then, ito garlic powder. Oh. Mga dried na ito. Ito na yung oregano. Coriander. Okay, ito na yung coriander.
Mag-add yan ng flavor. Coriander. Sarap ng coriander flavor. Medyo, ito din, poppy seeds. Ayan. Lalagyan ko din ng poppy seeds para medyo may poppy seeds flavor. Ayan. Tapos, rub. Ayan. Rub lang yan dyan. And then, that is ready. Yan, i-marinate lang yan dyan ng hindi lang masyadong, siguro mga 5 minutes. Yan guys. So, yan na ang butter. Lagay na natin ang ating isda na naka-seasoning. Yan. Yan. At saka, lagyan natin ng fresh thyme para yung kanyang flavor. Pampa-flavor. Pagkatapos niyan, guys, lagyan natin ng limon. Yung ating fish. Ayan. Ang ganda ng ating fish, guys. Oh. Baliktarin na natin. Wow. Ang ganda. At ang sarap. Yan. Baliktarin na po natin. Sana hindi masisira. Oh. Parang masisira siya talaga, guys. Masisira siya. So, aking hiwain na lang. Hiwain ko na lang siya ng ganyan. Kasi masisira. There you go. Wow. Pang restaurant ang beauty. Hala. Hala. Guys, tingnan nyo guys, oh. Close up. Close up sa ating isda. Oh. Hala, ang rapsa talaga. Oh, kalami. Lami. Lalami, ani, bahog sa kanon. Pero di ta magkanon karon ka na talagang gulay. Rapsa kayo guys, no? Lami, abuyag, oy. Tapos, takluban na to. Luto na tog maayo para sigurado. Ito ay luto na guys. Ayan, luto na ang ating isda. Luto na ang ating isda guys. Ayan.
Lutong-luto na siya. Tikman ko nga, Bi. Init. Wow, ang sarap guys. Nakalimutan ko ang aking pangalan. Sarap. Ang sarap. Nakalimutan ko ang aking pangalan. Grabe. So, dyan lang yan. Lulutuin ko din yung aming manok. Ito yung manok guys, oh. Nakabalot siya. Wow! Lulutuin ko na. Wow, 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 wow! Isuko din siya sa may baking soda. Lagyan ko ng baking soda dito. Yan, isok natin. Para sigurado. Pero, itong mga karne, lulutuin natin yan ng maigi. Yan na po ang ating manok na nahiwa-hiwa ko. Lagyan ko ng oyster sauce. Oops, that's good. Lagyan ko ng banana ketchup. Gusto ko kasi manamis-tamis, guys. Yan. Then, lagyan natin ng salt. Pepper. At saka, itong red pepper flakes kasi masarap ang medyo maanghang-anghang. May kaunting kick ng spicy. And then, thyme. Paborito ko ang thyme. Thyme at saka rosemary. Yan. May mga herbs din. Ganyan lang guys. At saka lagyan ng konting tuyo. Ito yung soy sauce. Tansya-tansya lang yan guys. Good. Tansya-tansya lang kasi estimate lang yung akin. Estimate. Yan. At saka, gisahin natin siya pagkatapos ng pag-marinate. O, see? So, guys, ayan ang basurirang chef. Ayan na si basurirang chef, guys, oh. Yung hinarinit nating chicken, ready na siya. Nilunod ko na. Di ba ang ganda? Ang ganda ng kulay niyan.
High heat yan guys para hindi para maging still juicy siya. High heat yan. Yan ang technique. Charing. Charing. Parang ano parang chef talaga si Inday Roning, no? Yan talagang technique guys. High heat. Naka-high yan siya para yung kanyang juice hindi ma-dry. Uy, may papel sa butter. Napil og kaluto ang papel sa butter. Ayan. Yan na guys, luto na ang ating manok. Luto na yan. At saka, para siyang sangyupsal, oh. Para siyang naging sangyupsal. Magbabalat po tayo ng carrots, guys. Lulutuin natin. Sa oven, magbabalat tayo ng patatas. Ito, cauliflower. At ito, meron tayong broccoli. Hindi na tayo nagra-rice. Wala ng rice karong panahon na. Ayan, oh. Ubusin natin ang ating Brussels sprouts. Yan na guys, ilagay na natin ang ating vegetables. Naka-season na yan. Yan, roast. Iato lang i-bake for half hour. Sa 400 degrees, ayan, syarog. Unsa pa mga kagaw din ha. Oh, luto yun siya ng 400 degrees Fahrenheit ba? Convection oven pa yan, oh. Yan ang ating gulay, oh. Naku, ang ganda-ganda ng ating gulay. Napaka-healthy at saka yung isda natin. Ayan, at yung manok. Ibutang na nako sa plato. Ayan, yung mga plato namin. Lagay natin dyan. So, na yan, nakaready na yung pagkain namin. Kakain na kami. Ito kay Bibi ito. Ito akin. Yan sa asawa ko. Ayan, kakain na kami, guys. Na, mga unata. Mga unami sa among kuan. Gikan sa basurahan niya mong mga pagkaon din, he. Oh, kaon ta. So, na ako'y mais. Ayan, oh, mais na ako. Dukot yun, di ba, oh? Oh, kalami sa dukot.
Lami kayo magbahog, ani. Li, magbahog. Lami magbahog, ani, oh. Naidukot, oh. Tanaw, rago ng dukot, oh. Mapirting dukotag yun na, oh. Lami magbahog aning dukot sa manok nga gikan sa basurahan, oh. Tanaw, kagwapa kaayo na mong sudan, oh. Manok ni siya, tapos isda, gulay dayon. Agoy inday, mais na ka. Ay, mais, oy! So, mais gyud na, mais gyud yung mong gaganahan kung mais ti, oy. Ti, kumusta? Mayong buntag? That's a fish. Mais, oh. What's wrong with the corn? No, I like the corn. That's good. Lami ng mais, oh. Mais corn. Kamulong. Unsa man abi mo ginahulog? Ay, nabay. Kamulong kong ga-live po ko sa akong Inday Running page, guys. Ga-live ko, guys, sa akong Inday Running page. So, kung gusto mo magkuan sa Facebook page, pangitaan lang si Inday Running. Kay ga-live po ko dito sa akong kuan. Mga gahol, nana, kaon, niluto sa mga itong mga kinuha ba, hinakot na to. Hala, puno akong akong plato buyag, eh. Lami kayo ang ginataang kamunggay og sagulan, sinugbang isda na bago dayon. Maulagi agoy, hala, bago. Nara ba ko'y tanong nga bago diri? Wa pa ni, gamay pa lang. May tanong kung bago diri, te. Ay, dili siya. May tanong kung bago din, how is it? Good. Good. Like the chicken. Good. Just more a little bit there. Is it chicken? It's chicken, right? Yeah. Lamig natin. Bago. Lamig. Ay, ay, ay. Ay, batang gamay na pa tinong-tinong niya, oh. Ay, ay, ay. Ano naman ang dito tuyo? Wow. Kaning kuam, isda, mura na po ni siya gigataan, te. Wala mang ko yung gabi. Gamit lang yung taan. Ano naman na? Ayaw. Ayaw, ipanghulog. Binuang na. Ayaw, ipanghulog. Kauna na. Diyan. Magluto sunod akong buting na naang nagkamunggay. Tapos kalami ng kamunggay. Sama. Tubig. Tubig. Chicken is good. Okay ka ba? Naunta. Mabusog na ka ng tubig. Sakto na na. Mabusog ng tubig. Ano ba, ma'am?
Di ka na ba magpahungit? Gusto niya sarap. Gusto niya sarap. Hey! Yes. Uy! Doing it. Okay, busog na ka. Where's the bed? Dili na tam. Dili. Wow. Wala na, nangalagpot na gyud ang imong mga kuwan ba? Busog na ka? Right? Busog na ning bata ah. Busog na. Basta bata ngayon na di na. Kay muras gihapon hungitan, binuangan. Gusto ka mais? Ulan. Oh, dili na. Dili siya. Tubig. Hello, guys. I'm eating dumpster chocolate. What did you try? Which one? I'm gonna try them all. They're like little cookies inside. How is it? Good. You like it? Yep. What'd you say? These are the chocolate found in a dumpster. He's eating it. I like the wafer one. I like this one. Taste this one. I think that's the wafer. That's the one I like. Well, everything is good. That is wafer. Very good. Kumakain yan guys. Yan oh, ininom nga niya ang juice oh. Orange juice galing sa basura. Ayan. Kumakain kami. Ayan, may dukot oh. Yan yung kay baby. Ubos na. Itong akin.